You're still watching MTG. Para wala sarili. Mataas naman ata makina nito eh. Kung wala kang kasalubong dyan, baratan mo na. Slanting na yung poste. Slanting na yung mga Delikado poste dito. to. Ito guys, talagang tumba na. Wala. Tindi ng hangin dito, poste, binali oh. Bago i-proceed sa quarantine facility, may triage center tapos po-proceed na sa quarantine area. Ay po siya, bakit bumalik ng province? Matagal ko nang gustong dito na lang ituloy yung business ko sa Manila. Kaisa Pilipino, bangon Pilipinas! Kaisa Pilipino, bangon Pilipinas! Choose Philippines! Travel Philippines! Kung bago ka lang sa channel to, please don't forget to hit the subscribe button para lagi kang Updated sa video na! updated sa mga Videos namin! Sa mga videos namin! Hello guys, magandang hapon. You're still watching MTG. para wala sarili. Alright. Wala kami sa issue guys eh. Wala kami sa issue guys. Bigla na lang tong bumungad sa amin. So ito, current location, we're here at Nabua. Ito yung aftermath na ngayon ni Rolly Oo. kahapon. Medyo baha pa rin dito pero passable naman siya. Tignan natin, Guys, tignan natin guys. Minan na siya ng mga PNP natin eh. Yan. Atras si ano? Sino? Bios ba ito? Hindi ito Bios. Na, Si Dan hindi uubra dyan pre. Ano to? Mitsubishi Galant. Hindi ubra. Hindi kaya ng ano ng sedan dito guys. So ito. Tanungin mo si sir kung mataas ba talaga. Ako, abot sa ano? Tanong mo sir. Kaya sir? Kaya sa amin sir? Baka abuton pa sa inyo po. Mahaba ba ito? Oo. Araw pa po duman. Ito mga langkaw na araw kayan. Kaya na. Kaya na. Di alam mo Abuton pang karindo. May reroute ba? Wala po sa... Alright. Ay sa Baaw. Baaw sir. Kung araw nito Baaw. Pwede man yan sir kung ano, magsunod ka sa ano, sa Atibas. Para gumanon? Oo. Dapat doon nga yun. Sige, kaya yun. Sige, Okay, thank you sir. Thank you. Gilid-gilid muna. unahin natin si Bas. Ha? Oh, sige, Para ano mo si mano boss. siya. Ayan guys, ayan yung isa, tumirik na tong truck oh. Tumirik na tong truck. Dapat nga ito medyo mabilis-bilis sana. Kaya lang Hindi kasi- siya makapagpabilis kasi may mga tao. Ano, idaan ko? Oo, sige, kaya Ano ni yan. Bas eh. Ayan, oh. Kaya yan, kaya yan. Hindi, para gumanon muna si Bas. Tsaka naka... Mataas naman ata makina nito eh. Oo. Para yung ano niya, yung mas maganda nga susundan natin yun. Yan, sige. Para yung ano. Yan.
lintik. Sedan hindi kaya. Kaya ng Innova. Kaya Innova. Kulang. Walang reroute yan. Ha? Walang reroute yan. Kung may reroute yan, di mayroon nag-ano dyan mamando. Ano yun? Sinasabi nilang baaw? Ito na yung baaw. Hindi, sinabi nila kanina. Yan guys. Medyo mataas nga yung tubig dito. Yung mga sedan, Hindi kaya. huwag nyo na munang ituloy dito. Hindi kaya talaga. So we're here now at Nabuwa. Kakalagpas lang namin dun sa mataas na baha. So guys, pag dadaan kayo, kung may balak, mayroong nagbabalak sa inyo pumunta rito, guys, wag nyo munang balakin kung nakasedan kayo. Okay dito ang mga Montero, Expander, Innova, yan kaya lumusot. Kasi may baha. Kasi may malalim na portion dito sa Nabuwa, yung proper mismo ng Nabuwa pagpasok ninyo. And we're expecting also sa Pulangi. So dito, bigayan ng ano ngayon dito ng traffic, ang flow kasi masyadong maraming poste na bumagsak. Yan. Ayan. Kita nyo. Ito, aftermath ng Bagyo. Rolly. Ito ang naging effect. Ayan, tignan nyo guys. Oh, lahat ng poste na nasa harapan namin, oh, tumba lahat. Oh. Bagsak oh. Ayan, bagsak lahat. Yan guys. Oo. Binaba nila. Binaba. Inapakan. Mga sumabit sa ano yan. Yan guys, oh, lahat. Halos lahat na ng poste nakatumba. Yan. So guys, so far sa haba ng biyahe namin from Metro Manila, Cavite, Laguna, Batangas, Quezon, natawid namin ng Quezon, walang ganito. Dito tayo ngayon, papasok tayo ngayon ng Pulangi, Albay. So, ito ang sitwasyon ng kanilang mga kalsada ngayon. Ayan, halos pare-parehas guys. Halos Bagsak pare-parehas. lahat ang poste, Bagsak ang poste nila dito. So, kung may mga kamag-anak kayong nandito, malamang sa malamang wala silang kuryente ngayon. Around dito tumambay si Rolly. Oh, yan. Actually ito pero yung mga bahay dito, okay yung mga bahay. Poste talaga. Itong mga poste kasi, hindi ko malaman. Dito kasi sila nakatayo dyan sa Palayan. Ito yung area na binaha talaga, itong Palayan na yan. Ito bagsak. Yang Palayan, yan. Tingnan mo, lahat ng poste nila dito, bagsak. Hanggang dun sa dulo. Ayun Ayun. pa isa. Hanggang dun. Ayan guys. Yan, ito yung aftermath ni Rolly dito. Ayan yung aftermath ng bagyo. Parang dito tumambay si Rolly. Hindi na umalis. Inomalis. Ayan yung vulkan guys, so maganda na ang itsura niya. So ayan, tignan nyo guys. Ayan. Pero kasi kinakapitan din kasi niyang poste. Yan, tumba lahat ng poste, di ba? Yan. Okay. So mukhang tumambay nga siya dito.
Ayan guys, yun yung mga kasama naming LSI sa na pupuntang Giwan. Dito ang ano nila. Dito ang triads nila. Tatawid kasi kami ng Giwan, ihahatid na yung dalawang LSI namin kasama. Diretso sa quarantine facility. So dito ang triads nila. Dito yan sila ini-interview. Sinasamahan ni Casey. Tayo ngayon, nasa Lawaan, Eastern Samar. Eastern Samar. Lawaan. Ito, pangalawa Sa dulo. sa pinakadulong bayan dito sa area na to. Sea oil pa dito. Pangalawang sea oil pa. Naabot ng sea oil pa, di ba? In fairness. And pasok na tayo ng bayan ng Giwan, Nesmao. Ang lapad ng bubong ng tricycle nila dito, no? Lapad daw. Isang ganyan pa guys, kasi na isang kotse oh. Pang isang kotse na Parang kotse, parang bubong na ng kotse. Uy, mukhang tao na ito ah. Isa pa pupunta doon. Ay, medyo rural na. Ay, mga ano na yun, establishments. Ito na mismo ang bayan ng Giwan, Eastern Samar. Yan. May vulcanizing shop pa dito. Yun, nakakita ko ng vulcanizing shop. Pwede tayo. Hatid muna natin sila. Oo, hatid muna natin. Pero hindi pa, hindi ano yun, hindi pa mechanical. Mano-mano yun, matadali. Kanan ka dyan sa may Mano-mano. Dito? Oo, Sa Watson's, sa Watson's Pharmacy. Alright guys, maunlad na nga. Medyo matagal-tagal na ako hindi nakakabisita rito ah. Diretso Ayun lang. pa isa, vulcanizing din yun. Kaya alam mo walang machine. May alam ba kayo ditong malaking vulcanizing shop? Yung ano? Yung machine shop talaga? Yun pa isa. Marami actually, kaya lang. Yung hindi mano-mano ah. Machine. May alam kayo? Machine. May naniyo aram din nga vulcanizing shop. Nga di mano-mano. Kung mano-mano nakikita akong vulcanizing shop Ito dito. yung gym. Dito ka na. Oo. Alright! Alright, ito. Okay, so we're here na. At Giwan, Eastern Samar. Ito. Eastern Samar. Dorse. Libre kayo pagkain dito? Hindi. Ay, dadalhin kami mamaya. Dadalhin kami sa amin sa Sulangan. Pero dito ang ano nyo, dito ba quarantine facility nyo? Ang mga Di na kami gym. LSI. LSI. Ihuhulog ko na din. Uhulog ko na din. Laglag lang no? Ilaglag lang dyan. Pag-aabot na namin na Dito ulit ligid. sige. Sige, sige. Harap ko tayo para makita nila yung TGNA stadium. Alright. Yung maayos na dito ah. Medyo Ayun guys, so dumating na kami sa Giwan, Eastern Samar. Ayun, finally, kala ko hindi na matatapos yung biyahe namin. Yan sila kasama namin, LSI, si Ninyo at saka si Ryan. Kevin! O, sino na sa MV? Grabe layo nito, kala ko hindi na matatapos yung kasada. Subscribe po, guys. Ayun, pa-subscribe daw ah. Huwag niyo kalimutan na Ito, pero hindi pa sila dito. Dadalhin pa sila sa Sulangan. Sa pinakadulong bayan. Sulangan, pinakadulo kasi pangalawa to, di ba? Ito yung proper. Ito yung proper. Ang Sulangan is barangay lang ni Giwan. Okay. Ito ang pinakadulo. Oo. So ito na nga. Ito ang pinakadulong municipality. Bali lahat ng Isang mabilis na tanong lang. So,
Anong nag-push sa'yo? Bakit bumalik ng province? Province, for ano, business. Dito na i-ano muna kasi, kumbaga, matagal ko nang gustong dito na lang ituloy yung business ko sa Manila. Okay. So, for good na kayo dito? Okay. So, ayun, sige, good luck sa business. See you soon ulit pagka open na, no? Kita-kita tayo ulit. Okay, ayun, si Ryan tsaka si Ninyo. Thank you guys, thank you. Ingat kayo dito. Okay, salamat. Okay. Salamat.